First blood. Monster kill. Godlike. Legendary. Double kill. Hey! Wait a minute! Who are you? Nope. You have slain an enemy. Why are you running? Why are you running? Double kill. Oh my God! Triple kill. Paano nga ba gamitin ang bagong hero na si Pakito? Sa Mobile Legends Guide nito, pag-usapan natin lahat ng skills niya at kung ano yung mga kailangan mo tandaan kung gusto mong gamitin si Pakito. Pero bago tayo magsimula, kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Okay? Let's go! Sa laro na to, side lane Pakito yung ginawa ko. Ito yung emblem na gamit ko sa laro na to, pero tingin ko possible pa rin sa kanya yung fighter emblem. Pagdating naman sa spell, mas pinili ko yung execute para sa additional burst damage. Pero tingin ko pwede pa rin kayong mag-flicker kung gusto niyo magkaroon ng magandang set. Pagdating naman sa skills ni Pakito, ang passive niya, tuwing tumatama yung skills nyo o kaya naman nagbe-basic attack kayo sa hero, nagkakaroon siya ng stack. Kapag naka-4 na stacks ka, mag-iiba yung skills niya. Maliban doon, walang cooldown yung mga skills na yon. Ibig sabihin, tuwing nakaka-4 na stacks ka, kahit anong skill doon, pwede mong ulit-ulitin. Tara, na-invader dun siya. Wala eh. Ay shit, sorry. Marshall, punya tayo. Mamamatay na yung YSS. Oo nga eh. Pagdating naman sa first skill ni Pakito, susuntok siya sa isang location at kapag tumama yun sa hero, magkakaroon siya ng shield. Kapag meron kang 4 stacks, yung first skill niya, mas malaki yung damage tapos mas malaki yung shield kapag tumama sa hero. Isa pang kinaganda sa skill si Pakito, nagpapatong yung shield na yon. Ibig sabihin, kung gusto mo ng mas malaking shield, gamitin mo yung first skill sa hero at kapag nagkaroon ka ng 4 na stack, gamitin mo ulit yung first skill. Pagdating naman sa second skill niya, magdadash siya sa isang location, pero kapag may tinamaan siyang hero, hihinto agad siya. Kapag meron kang 4 stacks, mas malakas yung damage ng second skill. Isa pang kinaganda sa second skill niya, AoE damage yon. Ibig sabihin, mas maraming tinatamaan. Maliban doon, mas malaki rin yung damage nun kumpara sa first skill, kaya max second skill yung gagawin natin. Pagdating naman sa ultimate niya, itutulak niya yung mga kalaban sa isang location tapos magdi-deal siya ng damage. Meron din yung slow tapos babalik ka sa dating location. Kapag meron ka namang 4 stacks, mas malaki yung damage tapos instead na slow, mananak airborne yung kalaban. Yun din yung skill na kailangan nyo kung gusto nyo makahuli ng kalaban. Pagdating naman sa combo niya, napaka-importante mapatama nyo lahat ng skills niya sa kalaban. Dahil nga, yun yung paraan para magkaroon kayo ng 4 stacks. Kaya yun din yung paraan nyo para magkaroon ng unlimited skills. Tuwing nakakalapit kayo sa kalaban, mas maganda ring mag-basic attack kayo para madagdagan din yung stack. Sa early game, second skill, first skill, tapos basic attack para makarush nyo yung kalaban. At kapag meron na kayong ultimate, huwag nyo titipirin yun kasi napakabilis lang ng cooldown nun. Kung kaya nyo abutin yung kalaban ng ultimate, mas maganda yung ultimate second skill tapos first skill. At pagdating naman sa pagpili ng 4 stacks niya, kung gusto nyo tumagal sa team fight at gusto nyo magkaroon ng shield, gamitin nyo agad yung first skill sa 4 stacks. Kung gusto nyo namang mas madaling makalapit sa kalaban or kapag may hinahabol na kalaban, pwede kayo mag-double dash gamit yung second skill at kapag nag 4 stacks, second skill ulit. At kung gusto nyo namang mas madaling ma-burst yung kalaban, pwede nyo gamitin yung ultimate ng 2 beses. At para mas madaling magawa yun, bago pa man kayo sumabak sa team fight, i-ready nyo na yung 4 stacks nyo. Dahil nga wala namang cooldown yung skills na nasa 4 stacks, ibig sabihin mas maraming beses nyo pwedeng gamitin yon. Sa laro na to makikita nyo kung paano natin i-maximize yung passive niya. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin ko sa laro na to. Tingin ko napaka-importante ng sustain sa kanya kaya ako nag-Bloodlust Axe.
BOD naman para sa damage, at pagdating sa tatlong huling item, pwede niyong palitan yun depende sa sitwasyon. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, dahil nga bagong hero pa lang si Pakito, kaya pwede mong mapalitan yung mga emblem, item build, at pati na rin yung spell sa kanya. Pagdating sa sitwasyon na to, makikita nyo kung gaano kalaki yung potential ni Pakito. Basta magamit yun ang magamit yung passive niya, mas tatagal kayo sa teamfight. Oo nga, sabi ko, wala akong... May SS ako, Ben. Ay, sayang, nakaano siya. Sige, micro ko lang. Kaya. Dito sila, dalawa yan. Farm ka Okay. lang, Ben. Dito. Galing din mag-zone itong Angela eh. Punta ako dyan eh. Tatlo sila. Tatlo to. Tayo ko na lang dito. You have slain an enemy. Kuha to, yung YSS oh. Has been slain. Double kill. Nice one. Launch attack. Double Come kill. on. Ah! On. Ayan. Nice one. Hindi ka pa ako mamatay. Kaya kumawa ka na ah. Hindi ka pa ako mapatay ng tatlo. Kung napansin niyo sa teamfight na yun, napakabilis lang ng cooldown ng mga skills ni Pakito. At dahil nga wala rin cooldown yung mga skills na nasa 4 stacks, kaya pwede nyo gamitin nyo na paulit-ulit. Kailangan nyo lang tandaan, napaka-importante na pipiliin nyo yung tamang skill sa kanya. Sa umpisa, hindi ganun kadali piliin yung mga tamang skills na dapat gamitin. Pero kailangan nyo lang ng konting practice para magawa yon. Pagdating naman sa sitwasyon na to, kung mapapansin nyo magkakaroon ng teamfight sa bottom lane. Para makabackup tayo doon, kailangan i-clear muna natin yung top lane, tsaka tayo susunod doon. Ganun. Patay. Labo Ang nun ako galit ng inuman. kamay ko, sorry. Sige, meron pa ako. Habol ako kung kaya. Enemy has been slain. Nasa likod ako ah. Double kill. Risk it on na lang. Ayun, patay si Manny Pacquiao. Turtle resurrecting soon. Wala na. Hindi na pinauwi yung bab. Abot ko. Boy pa. Hindi pala. Sorry wala na akong amane. Attack the turtle. Nice one. Attack the Dali, turtle. galing ako sa top, napunta ako ng baba. Okay. Pagdating sa laro na to, malaki na yung lamang namin. Pero dahil magtuturo ako ng 3 beses, kaya tatagal pa yung laro na to. Yan yung training ng Pacquiao, di ba? Sanay pala sa takbuhan. Medyo ano na yung ano. Bawasan na yung YSS tsaka. Pwede nating i-go to, Ben. Sige, pwede. Ayan, oh. Ito, Godlike. ako pa, ilan mo? Your team destroyed a turret. Patay ako. Sorry. Ally has Daw Outkill niya makakumba ako. ng eye. Hindi, ako yan. an ally has been slain. Na-outplay niya Medyo ako. rough yung ano. Yung screen. Doon natin mag-first kill yung YC. Sige, pabait ka lang. Magre-red yan eh. Team destroyed a turret. Okay, agad. Ito pa. Ah, yung YSS Dito sa pinapatay akin. mo. Dito sa akin. Sige, punta ka sa'yo. Oh. Ay, shoot, sorry, par. Low na yan. Sobrang bawas. Yan. Yan, yan. Ah, dito mama. Tara. Dito mama yung skill ko. Grabe. Wala akong flicker, sorry. Ito, magkakaroon na ako, Wag maganda na, pa wag uwi. na. Red niya, red. Red na lang, red. Yung red niya. Ah. Nauntog yung Cupra. Ay, shit. Ay, nauntog rin ako. Nauntog rin ako. Dito. Para yung support eh. May pang set ka? Wala lang. Setan mo. Binibait ko. Ah, sige, Meron. setan mo. Ayan na. Kasan ba sila? Dito sila, no? Ay, wala. Grabe, may prejudice ka ba sa mga uncut? Joke lang. Okay na yun. Nakuha na natin yung pop. Nasa kabilang side yung ano. Punta ako dyan. An ally has been slain. Oh God! Farm ka lang, Kari. Resurrecting soon. Turtle tayo, turtle. Yung ano, sun Mo, low. Johead yan. Turtle. Ano yung Attack the sun? turtle. Baka mag-turtle sila. May lang. Walang tao dito. May blue ah. Oh, dito ba may skill ko? Hindi ako nagka-lifesteal. Oo, yan. Nag-flicker na tong Johead Tara. si Raul. Tara. Lord resurrecting soon. Wala na kalaban eh. Nasaan yung Lord na Johead? lang, Lord.
Tara, walang YSS oh. Lord tayo, Lord. Attack the Lord. Tara, Lord. Wala. Nandiyan yung May retry Jahit. ka, may retry. Somewhere. Nasa top, nasa top. Uy, ang layo nung ano. Wait, ano? Kari, Ben, Kari. like, Kari, kailangan ka dito. Carry, MM. Huwag kang okay lang, nandito yata eh. Ayun na. Ah, so, okay na yun. Ito, patay na natin yan. Patay natin yun. Hindi maabot. grabe na. Red na lang, Nakaano red, pa red. siya eh. Dash flicker eh. Wala akong mana. So, Nasaan kayo? Lana. yung baba, dinadef. Wala akong tinamaan. Wala akong tinamaan. Sorry. Wala akong tinamaan na skill. Sorry, hindi ako. Oh, powder. Ano saan basag mid? Your team Basag na. destroyed a turret. Hindi ko pa naabot. Your team destroyed a turret. Ayun na to, ayun na. Diyan na sila, boy na sila. Wala pa talaga. Wala na po. Ayoko na nga mauna. Baba, babasag baba. Naila. Naila. Sakit na. Yun. Wala na, hindi nalalabas. Nasa baba, Hindi na nasa baba. pinansin. Yung babae kinuha Tara, na tara. Tara, kulang sila isa. Naka-divine glaive na Wag, ako. wag, wag. Super piercing na to. Baka mag-flicker yung ano ah. Initiate retreat. Yung Joyet. Baba, baba. Ay, si ano. Tigre. So, patayin natin to. Okay na. Basag na to yun. Tara. Your Okay team na. destroyed. May pang set ka din. Yes, Oh God. Aha. Oh? Ako sasayangan nyo ng ano, skill. Ah, Lord na lang tayo tapos end. Di pa Layo. natin kahit tapusin. Agaw blue na lang. Sinagis oh. Agaw buff lang, agaw buff. Sige, sige. Penge blue, patulong Hindi ka. na magkakakontest. Akin yan ah. Tara, ano tayo? Oh, puntik na. Huwag na. Freeze na ba tayo ng lane? Hindi, wag na. Awan. Sige. Para na pa-pressure. Alam natin kung nasan sila. Hintay natin itong ano, hintayin na natin to. Ito siya oh. Uy, si ano, si Manny Pacquiao Tago lang kayo sa bush. Might. Tago lang kayo sa bush. Attack the Lord. Hindi lalabas eh. 30 seconds Lord ah. 30 seconds Lord. Huwag lang kayo magpakita. Attack the Lord. Maglo-Lord tayo ah, isang wave pa. Hindi nalalabas yan. Punta na sa Lord, carry. Carry Lord na carry. Ha? Tara. Bene, Kami punta na na to. doon. Kaya Bene. nyo na yan. Wag na yan, Bene. Yung ano na, Lord na lang. Lord resurrecting soon. Wala nang bumaba dyan sa side na yun, Ben. Wala, titignan ko nga. Ayun, Wala naman yung Lord. Joy, parang umakyat. Naka-pressure yung top Wala. nila, hindi makakapunta yan. Ay, sira ulo. Yung anong... 1v5 na naman si ano. Kasi ito eh. Tumalaban sa Tapang lima eh. to. Fighting spirit Hintay Lord, eh. hintay Lord. Ah, Bene, pakuha Bene, ng blue. red sa red natin. Ah, sige, sige nga pala yan. Bene, red natin pakuha. Sabay na natin to. Tisha. Saan dumaan? Saan dadaan to? Aka na lang yung blue, ano, Daniel. Okay. What'd you give it? Look at him, he's looking at you. Happy New Year. Diba? Ayan. Sana lumabas ng konti. May emo na ako. End natin ah. Hindi lalabas. Uli mo lang, tapos SS Hintayin ko lang. muna mag-SS yung Tigreal Oo. pa-mention naman. Ayun, sumanib na. Sumanib na yan dyan. Kaya sumanib na, nata. Uy, naghagis na. Tara. Tapos, nice one.
Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susumo ang gumawa ng guide tungkol doon. Hindi ako MVP. Kala ko hindi ako MVP. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.